So, bale, ito yung medyo everyday look ko. Nung medyo okay na ako mag-makeup. 40 to 50 year college. Saka, pag kagala, ganon, mabilis sa makeup lang ganito. So, magkikilay muna. So, try ko tong squad na brow mascara. Para gagawin ko siyang parang eyebrow pomade. Keme, ganun. In the shade Brunette. Ayun mag-focus eh. Kalat-kalat nga yung kilay ko. Kasi hindi na ako nag-aahit. Kasi sobrang nipis na pa. So, ayan. Oh, pero okay naman, di ba? Parang natural lang. Nagawa ko lagi. Ina-outline ko muna. Yung baba, tapos taas, tapos saka ko i-fill in yung loob. Pag-gitna. Para mas faded siya tignan. Mas faded siya tignan. Kahit na wala akong masyadong buhok sa kilay. So, pag feel ko, nagko-concealer na lang ako. So, dalawa lang naman ang options ko. Kasi dalawa lang naman concealer ko. Yung Fit Me, saka L'Oreal. Yung L'Oreal medyo mas maputi. Ang shade ko sa L'Oreal is Vanilla 308. Tapos sa Maybelline 20. Isi-set ko siya gamit ang Fit Me press powder in the shade 230. Parang ang puti ko, no? Pero hindi naman. Like, bale, magpa-blush ako. Ito yung current favorite blush ko. Wow! Yung Beauty Glazed in the shade Plum. Itong ginagawa ko. Sisimulan ko dito. Dito muna. Sa kitna sa kadulo. Para gagawin ko siyang medyo contour. Bilog na mukha. Swerte daw yan. Sabi nila. Pero hindi niya sure. Pag feeling nyo hindi siya blended, daanan nyo nung powder brush eh. Or malinis na brush. Tapos tapos i-blend nyo lang. Pag-tap ko lang naman, nag-eyeshadow me. Kahit anong brown ang eyeshadow, gagamitin ko yung brown dito sa palette na to. Brown shade. Wait. Ito. Nasa dulo. Ayan. Mascara naman. Isa lang naman mascara ko. Ito,
Total Temptation. Waterproof. Grabe yung difference, moms. Ang hirap pala ng ganito. As much as possible, pinaghihiwa-hiwalay ko yung... Kasi manipis lang. Hello, wala nga akong kilay. Pilik mata pa kaya. Pinaghihiwa-hiwalay ko siya. Tapos ayoko ng clumpy. Wala lang. Preference, ma'am. Okay lang yan. Kung gusto niyo naka-clumpy na mascara, okay lang din. Nag-highlighter may gamit to. Essence Pure Nude. Ito lang naman highlighter ko eh. So ano? Wala akong option. Currently, yung lagi ko nasa bag is yung Colorette Isla. In the shade Isla. Saka yung Maybelline ano ba to? Powder Mattes in the shade Toasted Brown. So, ito sila. Mga binili ko sa Squad Cosmetics. 150 lang. Tapos medyo same ng color. Ito yung sa Squad Cosmetics. Ito is yung nasa ibabaw is Courageous. Tapos ito Headstrong. Ayan. Minsan gloss lang. So yung Careline Stain Gloss o kaya itong Fenty na hindi pa rin ubos, ma'am. Mag-e-expire ka na. Ayan. Ito yung Fenty. Ito yung Stain Gloss. Ito na yung... Ito na ako. Ganito lang naman. Ito yung as in go-to makeup ko. Kahit siguro mga 1 year? 1 year na. Actually, simula nung nahilig ako sa blush, ito na, ganito na talaga ako ito na yung everyday look. Parang gano'n. Except, more on lip tint kasi pawisin nga ako. So, sa lip tint, ang masasuggest ko is yung Everbelena. Long lasting yun. Kahit na tumambay ako maghanggang gabi sa aking, okay pa rin siya. Miss ko tuloy pumasok. Miss ko na yung mga friends ko. No. Sakto lang. So, ito yung, anong look ba to? Pang tamad look. Kapag gusto mo fresh lang, ganon. Gusto mo na compliment ka ng mga tao. Kapag gusto ko ma-compliment ng mga tao pag pumapasok ako, ganito ako ganito yung ayos ko. Pero lang sa foundation, hindi talaga ako nagpo-foundation sa sa eng. Hindi ko alam. Pero hindi ako nag-foundation kasi nga maano ko sa mukha. Magalaw na hindi dapat. Pero wala eh. Pag nasa-stress ako, talagang inaano ko yung mukha ko. Nahawakan. Okay. Yun lang. Okay pa yung kilay ko. First time ko gamitin to. Okay naman siya. Ang bilis niya mag-set. Parang siyang dito, yung L'Oreal. Pero, tinasting ko na sila side by side. Kasi yung L'Oreal, yung Unbelievable Brow. Subukan na to. As in,
subok ko na to. Ilang buwan ko nang gamit to. October pa lang, ito na yung ginagamit ko. So, alam ko na maganda siya. Saka favorite ko talaga. Kasi sis, dati talaga Wonder Brow gamit ko. Ma'am, ang mahal nun, 1.6. Tapos ito, 500 lang. Tapos hindi siya mabilis maubos. Ayan. Ito ang shade nito, light brown. Anyway. Yun lang. Daldal ni ate girl. Yun lang ang daldal ko. Share ko lang. So, ito na siya. Nakikisama yung buhok ko ngayon, in fairness. Bagong ligo kasi mamaya magulo na yan.